Did you write that? Go, yeah. Gawin sa niya, wala baka plaster siya. Alam mo, gili ka na kayo. Yeah, you're dancing. Baru sa mami, wait lang ba? Tapi kung nasawin niya na ba? Yan na. Flag ceremony, oh, seryoso kayo, flag ceremony. Ah. Pamemorize yung ni prayer, taas kayo. Na, di pa ka belum basa. Bring your water. Kasi patagmat mo niya eh. Dito. Bigyan mo ng nangga na may. Upload na yung pictures sa first day of school. Upload na na. Let's go na. Very good, yak na na kayo. Very good, Chrissy. Grabe ka, babe. Ito yun. Ang tadlaan siya, paano siya di pa sa mga mata nga pasagaya kayo. Good, sir. Sige po niya, cover sheet. Sir, good, sir. Good job, grade. Very good, grade. Good on. Dalang ba na eh? Yan, siguro niya dito. Pero butangan natin yung halan. Come here, anak. Igor na igor. Very good. Tambo kay Gis. So, ito ang ito. Igor na eh. Igor. Good job today. You did. You did well. You did a good job.